Charan! For today's video guys, ayan, dahil meron akong visitor na darating guys, ayan, magluluto ako ng aking special dish. Ayan po, ayan, sizzling. Ayan, prepare lang natin guys. Ayan, put a little amount of oil guys para sa ating sizzling. Ayan. Ayan guys, nakita nyo yan. Ayan, usok-usok na mga langga. Ayan. Ayan, pak na pak yan. Ayan yung ating apoy. Ayan guys. Ayan. Tapos, ayan guys, hintayin lang natin uminit yung ating sizzling. Ayan po. And then, ilalagay na natin guys yung ating special na chicken. Ayan guys. Ayan yung ating grilled chicken guys and sizzling. Ayan, talaga naman napakasarap niyan. Ayan guys, ang swerte ng ating visitor. Ayan, o diba guys, ayan, o napakasarap naman talaga niyan. Ayan lang naman po ang aking paborito guys, yung ating chicken. Ayan, grilled chicken and sizzling. Ayan po yung aking nahanda ngayon. Ayan, o diba guys, ayan, pak na pak yan yung ating ano. Ayan, ang inyong chef. Ayan, hashtag AJ Tura. And guys, you can also follow my FB page. Ayan, AJ Tura. Ayan guys, ang sarap naman talaga niyan. Ayan, ang sarap ng ating chicken. Ayan po. Kaswerte naman ang ating bisita guys. Ayan. Ayan, meron silang. Ayan, napakasarap na ulam. Ayan po. Ayan guys. Ayan lang naman yung aking hinanda. Pasarap talaga niyan. Ayan guys, nakikita nyo ba yan? Ayan, yum yum yum. Ayan, malapit na po siyang maluto. Ayan, may pagliyab-liyab pa yan guys. O diba? Ayan, napakagaling na naman talaga ang inyong chef. Ayan. Hashtag AJ Tura. Ayan guys, talaga naman nakakatakam na yan. Ayan. Ayan na po. Ayan na yung ating grilled chicken and sizzling. Ayan, yum yum yum. Yum, yum, yum. Ayan, tamang-tama guys. Parating na yung ating visitor. Ayan, malapit na siyang maluto. O, diba guys? Ayan, talaga naman nakakalaway yan. Yum, yum, yum. Ayan guys, yum, yum, yum. Ayan po yung aking special dish. Ayan. Ayan, napakadali lang magluto nyan guys. Ayan, napakayami niyan. Talagang naamoy ko na yung kanyang ano guys. Ayan. Naamoy ko na yung kanyang amoy ng kanyang ano. Mayroon tayong nilagay dyan na ingredients na talagang napakasarap. Ayan. Then, ayan, nilagyan natin siya ng lemon sa ibabaw guys. Ayan, pampalamuti. Palamuti guys. Ayan na, ayan na. Ready na, ready na. Ready na ang ating food para sa ating mga bisita. Ayan, dahil nga po, meron kaming food trip ngayon. Dahil ngayon guys is Sunday. Ayan, today is Sunday. Ayan, family bonding. Ayan, the Barkads bonding. At ayan na nga guys. Ayan na, luto na. Ayan, ready to ano na. Ay, naka-ready na siya guys. Lalagay na natin siya sa ating table. At hindi lang guys, meron pa tayong baliwag din. Ayan, yung ating lechon manok. Yan po, ayan yung ating baliwag. Andan yan guys. So, ayan na, nakanda na, nakanda na. Ito na, ayan na yung ating food. Ayan guys, yung another, ano na naman natin. Another food na naman nagluluto natin. Ayan, o diba? Talagang pak na pak yan. Ayan. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Sarap naman talaga niyan. Ayan, talaga naman nakakatakam na yan guys. Ayan, naglalaway na talaga ako. Gusto ko nang kumain. Ayan, nakakagutom. Ayan, nakakagutom na yun talaga yung ulam natin ngayon. Ayan, parating na yung ating mga visitor. Ayan, ayan, parating. Ayan, guys. Meron tayong ano dito, food trip. Ayan, takot sa camera. Ayan po, yung ating mga visitor. Ayan, visitor for tonight. Happy birthday. Nakapula pa naman. Oh my God. Ayan, yung ating mga food. Daming ulam. Ayan guys, yung ating mga food for tonight.
Ayan. Daming ulam guys.